Magandang umaga po mga sir. Gagawa po tayo ng ngayon, stove stand. Gamitin po nating materialis ngayon ay lang po muna, metal paring. Ito po. Hindi po tayo gagamit ng ngayon, ng tubular. Metal paring po muna. Hindi po tayo gagamit ng ngayon, welding machine. Walang gagamitin na welding machine. Lang po. Kailangan po natin dito yung rivets at saka riveter, saka handle, saka pang cutting po nito. Umpisahan po natin mga sir.
washer. Tapos na po yung ano natin, stove stand na metal paring na po ang gamit. Yan po, napapaganda po. Nasa inyo na po yan kung pipinturahan nyo po. So ito, hindi ko na po pipinturahan ito. In-order po ito ng ano, may nag-order po sa akin ito. Dalawa po itong gagawin ko, dalawang in-order po. Maliit lang po yung gagastosin nyo dito. Magagastos 5 piraso lang po na ano, metal paring. 5 piraso lang po. Tsaka yung mga rivets, yan lang ang kailangan. Wala nang welding, hindi na kailangan ng welding. So po, lalagyan ko pa po ito dito, lalagyan ko pa. Ayan na lang ang kulang. Ito lagyan, tapos liliha para wala na yung ano, walang delikado, para hindi po delikado. Liliha na lang po yan.